Naimbag nga Aldaw Kabsat and welcome to my channel! So for today's video mga kakabsat, magluluto tayo ng buffalo wings na may dalawang flavor. Yan ay ang teriyaki. At of course, we also have our buttered garlic flavor. At ngayon kakabsat, syempre meron din tayong guest na kasama nating magluluto. Isa sa mga anakshis ko. Yan, walang iba kung hindi si Chan! Hello guys! Welcome to Mother Munding's channel, and for today's video, tutulungan ko siyang magluluto ng buffalo wings. So ngayon guys, tatawagin ko na ang aking anakshi dito sa ating kitchen! So welcome to Munding's Kitchen, anakshi. Kumusta? Yeah, I'm good. Yeah. Thank you so much. At least na nagawa na natin to, tinitake na natin to. Kasi ilang 2 weeks na ata. 2 weeks ka na nagsiset ng appointment sa akin. Correct. Appointment. Dahil dyan, nag-send ako ng appointment. Maraming salamat, anakshi, sa pagpunta mo dito sa aking kitchen. Ayan. So, ano ba ang ating gagawin ngayon? So, bali, ang lulutuin namin ngayon is 2 flavors of chicken buffalo wings, which is garlic, Buttered garlic, and teriyaki flavor. Yes. So, ang una natin gagawin, of course, yung chicken natin, ididip natin dito sa teriyaki flour. So, mga kakabsat, ano bang hinihintay natin? Tara na! Join na! Naimbag nga Aldaw kakabsat! So, ayan mga kakabsat, na-prito na natin yung first batch wherein ito yung unang flavor na i-prepare namin ngayong araw na to. So, ito na siya guys, kung titignan po ninyo. Ayan, pritong-prito po siya. Brownish po talaga yung chicken wings. Magaling po talaga mag-prito yung anakshi ko. So, ngayon naman guys, lalagyan natin na siya ng teriyaki sauce. So, yung teriyaki sauce natin guys, ito. Ayan. So, ngayon ang gagawin lang natin ay i-pour lang natin siya dito sa may fried chicken wings. Ayan. Ayan. So, mga kakabsat, make sure na tansyado nyo lang yung nilalagay yung sauce para at least sakto lang yung lasa. So, for me, that's enough. Ngayon, siyempre, kailangan na natin siyang i-mix. Ayan mga kakabsat, ready na yung frinay natin chicken wings for the buttered garlic flavor. Sa ito guys, yung ating napritong chicken wings. So ngayon guys, gagawin na natin yung buttered garlic sauce. So ano pang hinihintay natin? Tara! Join na!
tapos na tayo sa pagluluto. Finally, yes. After ilang oras? Mga 1 hour. So, yan, mga kakabsat, ready na kaming dalawa para tikman itong dalawang flavor na to. So ano bang hinihintay natin? Tara! Join Join na!